Oh, what's up mga ka-brother? Gani, at yun na naman naisi pa rin ka na ako ka-brother. Aren, no? Aren, no? Aren. Bali, inagkata ko. Parulo ko eh. Ngayon sabi na, punta kami daw palit. Sabi ko, syempre, medyo magpabebe ako. Okay, medyo malaw-law. Yan eh, Soy. Oo, wala ito, Soy. Pero Pagmaniho- tami mo, piras ka sa buli. Pero magpareho ka na, Soy. Ang malaki, parurog ka. Pero manyaman ka rin. Ngayon ito. Mani pa mga Punta labi pala. Alaya pala mula ng Kampong 1. Punta labi pala, kusina ni Mayo. Eh kung balo magkano ka rin. Yan eh. Areni Pel, pag-desisyonan daw. Baruro tami, Soy. Piras ka. Oh, sige. Yan eh, kumilos tana. Magdilo tana pong kahit. Nakalisangan na din. Sigurado, mag-isa niya balok ka rin eh, Soy. Uy, Baka Soy, balok ka. ipugo. O sige na. Magdilo na kami. Magdilo na kayo, mga bang nasyupa mo. Ay, bisan na yung camera. Di kaya kami sa tuga. Bakit? Magastos. Magastos. Libre ka ka. Ay, pamimigay mo. O ito, labisa. Apag-kemo kanini. By couple kanini. O si mga ka-brothers. Siyempre, nineti ko rin ka na ako. May kiwa ako na sulot ko. In-brief ko ako na ipapakita kay bus-bus siya, mga ka-brother. Ay, mahal no. Ano kaya mahal, magbawi ko, Soy. Maka-ped shop yo. Ayan ni short. Ito yung update na ako mo kapag may kapamiplas na ako. Parang kaya katamang talbos, oh. O, may pogi tama naman, mga ka-brothers. Pagdilo na ako, ang may kapamalbos, mga ka-brother. Umiplas na ako kanini, mga ka-brother. Siyempre, mga ka-brothers, ready na ako, oh. Para ako rin, may dasna na kaming muran. Malapit na mamumuran. Oh. Malulam-lulam. Sula po na kaya kanini. Punta na. Oh, yapi na yun, mga ka-brother. Puremi na yung 30 minutes. Ano na kami, no? Kanya-kanyang tayo. Wala piyapo ito. Oh guys, makota na. Ride safe. Mga ka-brother, mako na kami. Tami. Yapi na yun, Soy. Lalo ka, Soy. Kita na ka-brother sa Jota na talan. Paruruta tani kanini. Oh mga ka-brother, sana po kami sa Tana. Kaya rin na po kanini. Kain na, San Simon na kami. Mga ka-brother, buti kami sa Tagakari. Shoutout kaya ka pare. May pang. Ay, malata. Nagtuloy-tuloy kami magkambiyahe ni. Asyuta na po sa Simon. Kaya po inayon tayong Pinoy Market. Sabi na yan. Ito. Ang muli tayo. Mapulok po ka no. Hanggang makailan na akong tasagot pa rin. Mga ka-brother. Yan. Mga ka-brother, stop kayo bagay ni malapit na kami kaya kapali. Kasi kung mulan. Mababasa kami. Kaya tino ka na kaya bagay na, di kayo gigit sa liluman. Mga ka-brother, oh. Dulo na ng San Simon ni, miras na kaya panguran. Sobrakat ka ng muran kaya ni. Ano mo, di kayo gigit sa liluman. O nung kali, pagdilo kaya kaya muran. Ay tanay tang kapalit, malapit na eh. Magkain na ka kanyan, mag left side na ka mo. At yun na ka umalit. Malapit-lapit na kepo mo. Binitin na kepo, maranong-larong na ako pa mo. Anya, tinok na ninyo ron. Nagpatuloy kami kay biyahe mi. Ngayon malapit na kami ka brother. Ayakit ko na. Yapi na ini. Makbunging at siyang kumpulang kanini. Kusina ng lima. Ay, karang kalbaba ka natalon. Dili mo na yung parking. O mga ka-brother, sa na kami Kenny. Ayan, kusina na naman. Kaya tara ka, beta, maminuna na lang. Tulong na kami mga ka-brothers.
Brothers, tara, lungkutan ang mga tanan. Oh, Ka-brother, video ko pa yung kaya katama. eh, paano? Papaitan mga ka-brother. Balot. Susu, oh. Ka-brothers talaga kubabsi ka kayo. Mangga, oh. Favorite ko mangga. Kaya ang oras na mga ka-brothers, takal papamangan. Baksit. Apa yung paluto mo dyan? Number rin. Hali, may pakain na ako at wala. Yan. Makasama po. Ingapi ako ni Nick Painao, kinangwa niya tambo. Kayo lang sabihin. Ayun. Na. Okay na po ito. Opo. Kaya, kapit terang-terang tayo. Tanaw yung kalami. Pakmul nga niya, magisan nga. Bulong kaya nga dyan ni boss. Pujibar. Ito pala Pujibar mga ka-brother. Siyempre, the best yung halo-halo. Ka-brother, halo-halo yung makalimot yan. Matatalo yan. Yelo. Kaya kami may pesto mga ka-brother. Ibalik la rin nga dwa, oh. Paderang lakano. Damn. Kanya mang pakakuhain kaya ka na. Ditak-ditak. Ditak-ditak pa kanya yan eh. Pusit na. Tingnan mo, nalibang ko. Kinawa ko, magisam kaya yan. Yes. Kanya man eh. Sagulyagi sa mitag kaya ko. Kala ko kaya makapalong balot. Makapalong balot mga brothers. Buto ko mapsigo. Kaya nga ba ako. Barano piya, may basayang mo ron. Mana. Ini, mas grabe ini. Kabaragbagin kayo. First battle na ba yan? Ano boss? First battle na ba? First battle na pa. Yung ka na ako, simple ako. Sobra karakalma mga carry mga ka-brothers. Talagang kilala din eh. Ano yan? Yung pa mong pasala sa likod ah. Kaya ako may higisa no? Tinatanggal pala kaya kami terang. Mga ka-brother. Kita na, inunahan na le. Naman nilibata. Sige so, ilakla kami. Iglamok na eh. Ano mga sabi mo? Eh, kisa niya tabi ko, refill niya niya kayo. Ay, Diyos ko. Namilyari. Kaya ko kaya mo, chilya mo. Oy, ni pa yung pusit, mga ka-brothers. Malakalakaya kanina ini. Uy, tana, pagdamog na. Mga korelyo na kanina.
Para kang pinggan. Po, may kontento mga kabrader. May kripilya po. Kakatawa na pa mag-refill kanina. Matapang pamangan mga... Kakatuwa ko niya batch pa mga ni. Yakadwa na akong kuha ka niyan. Palidwag pinggan. Mga ka-brothers talagang kumapsi ka Kelly. Kaya kayo nung bisa kayo Marshall Kelly. Kenny ang kapalit. Di kami, dinalang kami San Simon. Takay niyang, at yun na kami kahit ang dulo na nitang kay. Mag left side kayo, magtuloy-tuloy kayo mukha nita, pangutang nyo na yung itang kusina ng ima. Malapit na yung mukha nita, potang miras nakakita pa sa lampak. Kanya man ang laklak o balalaklak yan, may pagkwentuhan niya po. Apilasan niya kaya kanining kakanano. Kasagiran kata mga ka-brothers. Meaning kayo ang kinuha ang halo-halo, may parimla ako. Yapi na pinakatatabi part ni. Ayan o. Nyama na soy o. Nya pang ubi. Solid kayo ni, tsaka may paglasawa kanina. Hindi na lang ito, Toy. Masaya na sa akin lagi. Na? Masaya na sa akin. Buli mo sabihan yung ubi saging ngayon eh. Buli mo sabihan kila, hindi mo. Mura mo na importante. Pati yung yelo ang panggatas. Ano ba soy? Takal na yung magatas eh.
Hindi kami na may lakwan Kenny mga ka-brothers. Wala ng tao, liligpit na lang. Pinandi man kanini, muli na kami. So mga ka-brothers, yari na kami naman. Bakit kaya kayo na maging resulta na ni kaya kami pawawangan? May korilyo. Ayan o. Okay na, boss. May bagyo ha. Bagyo? Oh. Eh sobra. Ayun, ayun yung resulta ni kaya. Yung tabaya. Ayun, yung tabaya. Ayan o. Yung tabay. Oh. Nakasabi yun, Ken. Ayun o. Agyak mga taman, mga ka-brothers, mabsina kayo man. Ilan na kayo man, Ano ka do? ilan na kayo man pebore ni kusina ng ima. Siguro agang kalungal do, kukurilyo pag yung katsamini. Ati ko pa po papakit kaya kayo, itang pinakalaskay. Yakat skartila soy! Soy ele! Boss, oy, yapin. Ay ba le soy? Ay, ba? Bro, muna ako na pangapin din. Ilang magana ka, tininanda po. Pati pa mga nasumi. Karakal net. Ayan yung making film eh. Bali per person, 295. Sulit na eh. Higit yun ah. Oh. Ati niya pa mga nasu. Net eh. Te shoutout ka te. Mag-vlog ko te. Marinig. O mga ka-brother, sige mo naman makalanog yung chinap. Sige na kami karakal. Ngayon yung muli na kami. Sigurado. Ati mamarato kanyang gabiyahe. Sino ba pa? Mga ka-brother, yung pinaka sasabihan ko kaya kayo, yung pinaka-importante yun. Oh. Oh. Yapin nga mo na ko kaya kayo yan. Yung diskarte, yung kami ang sampun. Wala nyo, yakapag-check out kami. Bali mo yung ginawa ka niyan. Ay ta. Ay, no? Kuya? Mga ka-brother, bako na kami. Balak pa kami ni. Balitaan ta na kamo pag na kayo bali. Thank you, Kusina Nima. Bye-bye. Ano? Matapat na mo. Nalita ka eh, nakapagpalit. Kami puso ko. Wala, pag tatanong ka mo. Let's go. Brother, sa na kami pala. Pati bitis silo. Take a product. Ayan. Pedo. Ped. Wala na. Kailangan ka brothers. Bye-bye.